Hey, what's up guys? Welcome back to Kamotic Reviews. Mag-i-install tayo ngayon ng acoustic foam sa pader without damaging our walls using 4 materials and 4 easy steps. Let's get into it! Usually, maglalagay tayo ng ganito kasi gusto nating mabawasan yung echo sa room natin kapag nagre-record tayo ng audio or ng video. Para makabit natin to sa wall, gagamit lang tayo ng 4 materials and just using or doing 4 easy steps. Pag-usapan natin yung materials na kailangan natin. Unang-unang kailangan natin, of course, yung acoustic foam. So yung acoustic foam na to is mabibili natin sa online shops, may Shopee, Lazada, or kung anumang online platform pa yung ginagamit niyo, online shopping platform. Just type acoustic foam, marami nang lalabas niyan. It comes in different colors, it comes in different sizes, and it comes in different patterns. Item number 2, kartolina. So yung kartolina na gagamitin yung kulay is pwedeng yung kakulay ng acoustic foam ninyo or yung kakulay ng walls ninyo. Depende na lang kung anong trip nyo. Ako ang gagamitin ko is yung kulay ng acoustic foam ko, which is black, para kung sakali mang yung pagkakadikit ko ng acoustic foam dun sa kartolina is hindi perfect, may spaces in between, hindi masyadong obvious. Item number 3 na kailangan natin, glue. Gagamitin natin yan para idikit yung acoustic foam sa kartolina. And last but not the least, item number 4, picture frame strip. So yung ganito is mabibili nyo lang din to sa mga bookstore. Sabihin nyo lang dun sa nagtitinda, tanungin nyo lang, kailangan nyo kamo ng picture frame strip, yung parang double-sided adhesive tape, pero yun nga lang ito yung merong velcro. Ito yung option na gusto ko kasi para kung sakali mang hindi maganda yung pagkakabit natin sa una or hindi magandang alignment natin sa una ng ating acoustic foam at kartolina, pwede natin siyang tanggalin and then realign and then ikakabit lang din ulit natin. Now we go to the 4 easy steps. Step number 1, idikit ninyo yung acoustic foam dun sa kartolina. Sa akin ang ginawa ko, pinagdikit ko yung dalawang kartolina para kasya yung 6 na 30 cm by 30 cm na acoustic foam. Step number 2, ito simple lang pero napaka-importante nito. Patuyuin nyo yung glue. So pagkadikit ninyo ng acoustic foam dun sa kartolina, pagka-glue ninyo, wag nyo muna siyang ididikit dun sa wall. Hayaan nyo munang matuyo yung glue. So either manood muna kayo ng YouTube, manood muna kayo ng Netflix, mag-online game muna kayo, mag-PlayStation muna kayo, mag-Mobile Legends muna kayo, or kung ano man ang gusto nyo gawin, basta wag nyo agad ikakabit. Hayaan nyo munang matuyo yung glue para mas maganda yung dikit ng acoustic foam doon sa kartolina. Now we go to step number 3. Ididikit nyo na yung inyong picture hanging strips dun sa kartolina na may nakadikit na acoustic foam. So dun sa setup ko, ang ginawa ko, naglagay lang ako ng tigi-isang pair sa bawat corner. So meron akong 4 na pairs sa isang kartolina na may lamang 6 na acoustic foam. Pwede nyo namang idiretso na ikabit or idikit yung picture hanging strips dun sa acoustic foam. So ang lalabas niyan, meron kayong 2 pairs ng picture hanging strips dun sa acoustic foam. Ang mangyayari nga lang sa inyo is medyo mas mapapamahal kayo kasi bawat isang acoustic foam kailangan nyo ng 2 pairs of strips. So katulad sa ginawa natin, meron tayong 6 na acoustic foam, kailangan nyo ng 12 na pairs ng picture hanging strips. So mahal yon, no? So yung ginawa natin, imbis na 12 na pairs yung kailangan natin sa 6, kailangan natin ng 4 na pairs. So mas nakatipid tayo kasi medyo pricey yung picture hanging strips na yon. And now for the final step, step number 4, ididikit na natin yung kartolina na may nakaglue na acoustic foam sa wall. So yung ating picture hanging strips na kinabit natin sa likod, so tatanggalin lang natin yung parang cover ng strips na yon and then imamount na natin siya sa wall. And then i-press nyo lang, align nyo, and then you're good to go. Kung sakaling hindi maganda yung alignment niyo, pwede nyo tanggalin. Yun nga yung purpose kung ba't yung parang may velcro na style yung ginamit natin na strip. Para pag mali yung alignment, pwede nyo tanggalin and then pwede nyo uling
ilagay or ikabit dun sa wall. Okay, so dyan na nagtatapos yung video natin, and we hope na meron tayong na-share na something useful sa inyo today. So just in case meron kayong questions, meron kayong comments, meron kayong suggestions or recommendation regarding our topic today, pakisulat lang yan sa comment section ng video na to. Alright? Okay, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood, and I do hope you like this video, you share it, and if you haven't, please do subscribe. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa ating channel. And again, this is Camotic Reviews. I'll see you in the next video. Peace out!